20. Lahatin mo na. Lahatin mo na. Lahat. 10 guys. 10. Hoy! Ito naman. Kung magalit ka pa, ayan nahirap sa inyo eh. Ah? Lalaki ng katawan nyo ay trabaho. Hoy! 10 pesos guys. Diba? Thank you. Thank you. Kung nasaan eh. Hingin natin kanina. Nagbuwak nga tayo ng pulubi. Ibibigay natin kay Nanay Lele. Congratulations, Nay. Salamat, Nay. Sana, Nay, marami tayong matulungan, Nay. Tulad mo, Nay. Maraming salamat, Nay. Ingat kayo lagi, Nay. What's up mga kawaray? May gagawin kaming content, panibagong content mga kawaray. Pulubi na walang pera. Kaya nga pulubi, walang pera eh. Nagawa tayong content guys. Nagano kami ng uling, nagdudurog. Yan. Si BG pala. Pugi ng dumalay. Tapos, bili na. Bravo tats. 30 lang kalahati doon. Bukod na ako Gino. Hindi magsuot ka ng damit ng pangpulubi. Hindi no, taga huwag pa lang ako ng isa eh. May dawag ka ba? Hina. Lagay mo dito para dito yan. Para sa challenge mga kawaray, gagawa kami ng content na naman. Shout out guys! Shout out sa inyo! Dapat ba ganun? Namayan mo. Kakunti naman yung bino. Okay na ba yan? Didikit kaya? Namayan mo. Nadurog din. Madurog na yan. Yan naman yung mukha mo. Puno na. Pangit yung marami pare. Pangit naman yung biga ano. Kita ka naman. Baka sa mata ko. Huwag ko sa mata ha. Para. Ano? Parang ito to. Wow! Dito nga rin sa leeg. Ako ginuko ko ang wala. Magkapal sa leeg na lang. Pwede na yan, pan. Hindi, damihan mo. Ito, sa katawan, katawan. Ay, meron na nanonood. Shout out! Ayan guys, oh. Ano yung nangyari kay Marky Waray TV. saan pa pare? Sa katawan. Hindi ko kita oh. Ito sa katawan. What's up mga kawaray oh. Good. Dahil sa challenge na to, naging ano na tayo. Hi guys, shout out. Pinagtitinginan tayo ng tao guys. Ito ang vlogger, parang para kang baliw. Ha? Hindi ka vlogger. Dapat puno raw. Gawin mo. Ayan guys, may sahod tayo kay Boss Mark. Boss Mark. Bibigyan niya tayo ng pan-reality. Sa 1,000 pesos. Yun. Shout out. Para ka nang baliw talaga pare. So kaya nga babaliw-baliwan. Wala tuloy siguro bibili sa akin ng rambutan nito. Nakagalaw ba yun? Vlogger yun siyang vlogger. Ay, shout out. Challenge yan, challenge.
Challenge kay Idol Jumper Sniper. Panoorin mo, Idol. Mark Joray TV. Saan, iyan mo na siya. Mark Joray TV. Mark Joray TV. Subscribe. Dalawin mo yung YouTube channel niya. Mark Joray TV. Mark Joray TV. Pag na-search mo yung Mark Jo, lalabas na agad yun. Mark Joray TV. Sige, dapat may damit ka pare. Dadamit pa, mayroon ng ano. Okay, so. Baka mawala yung ano ko rito. Pache. Lagyan mo pa, pre. Ikaw lang pa. Pangit. Lagyan mo. Pagdurog ka pa. Ito na. Guys, panoorin nyo yung sa live ni Boss BG. Dahon, ito, dahon. Oo, bakit kami na balo-balo na. Dahil sa challenge na to, guys, gagawin natin to lahat. Ito, G. Kabila dito. Tandas. Yung dito sa may... Kaya ako maano ni Whiting ito, wala akong damit. Dapat may damit ka nga yung punit. Eh, wala pa eh. Wala, di pa dumating. Ninja ko, guys. Ninja. Ayun, pulubin ko. Di ko saan siya nakabintong. Yung bag mo pare, tanggalin mo yan. Ano ba, pasok ito? May mawala yung aking cellphone. Yung buhok mo, lagyan mo ng rugby. Gago, di matanggal yun. Guys, shout out. Sayaw ka daw, request mo. Subscribe mo natin. Ano sayaw? Anong sayaw daw? Insan? Ano daw yung kinding-kinding? Kinding-kinding ang putik. Ayan, siligit. Oo, na, video mo ko. Dito mo ka, baka malaglag. Ito na guys, ang gagawin niya. Ano mo muna? Anim lang. May nakita tayong baliw guys. Oh. Sa hirap ng buhay, mga tao ganito na talaga. Oh. Pas, matumal. Gamit mo naman. Yung magalit ka ba? Ayan, nahirap sa inyo eh. Piso lang. Wala pang ang benta oh. Lalaki ng katawan nyo, ayaw nyo magpatrabaho. Masarap mangingi. Ayan. Ito, tama mo na to. Ito, boy. Ito si Boss Manny yan ha. Pulong ko yan. Lalaki ng katawan, ayaw magpagtrabaho. Challenge kayo, bibigay ng piso, pambili ng diaper. Dito ka, Jay. Dito. Ay, 10 pesos guys, diba? Woo! 10 pesos. Shoutout kay ate, napakabait. Te, piso. Dagdag guys, dagdag. Hingi kay boss, oh, yun oh, boss yun. Yan oh, na nakabag. Ito, Ay boss. boss yan, boss. Sampalin mo pare pag hindi nagbigay. Bibigay ko. Makawa ka naman. Kawari, tingnan mo niyo ang pormahan yan. Kailangan talaga magbigay niyan 20. 20. Lahatin mo na. Lahatin mo na. Lahat. Thank you. Let's go. All number yung nangihingi. 100. Budos to. Bakit? Pambayad to kay videographer. Baka tayo masisi na naman. Let's go.
Nasaan na siya? Kape! Boy! Kape! Ha? Sa'yo pare. Gusto lang niya kung saan lang yan. Ano mo kayo? Uy, sampo guys, sampo oh. Ah, piso lang guys, so kung saan lang. Ito lang po ang tanging pandamag na po. Taas boss. Pare. Crappy rice po ito kapag natuyo. Walang dikit. Pang ano ah. Lahat ng mga smitan sa inyong bahay. Pag nakabuha ko ng ano na ito. Akyat ka doon sa taas. Akyat ka doon. Ginagamit na rin ito ng marites. Ba, ano yung video? Walang laman yan, ano lang cellphone. Oh yan oh, boss din to oh. Boss David. Pag nakaipon ako nito mga kawaray, bibigay ko kay nanay pambili ng bigas niya. Oh yan si nanay oh. Pambili ng bigas. Lele. Wala? Wala yata dito. Mayaman yan. Content to ya, content. Paglalagyan to ma'am, pag may ano ma'am. Hi ma'am. Sa ating ano, challenge kay Idol Jumper Sniper. Shout out. Sumayaw ka daw pare, sabi ng ano dito. Sino ba yun nag-ano? Boom! Dahil crappy rice po ito. Malabo ka. Ginagamit na rin ito kapag gumagawa ng sapatos sa Marikina. Lahat ng paggamit ng Marikina ito ay bumabalik at pinapagili. Tayo ba rin? Sa crappy. Bukod sa crappy rice. Dami na oh. Dami na piso guys. Mga kawaray oh. Dami na. Di ba? Di ba? Ah. Yeah. Akal mo kay kagalaw mo. Pag nakaipon ako nito guys, bibili ko ng bigas, bigay ko kay nanay. Mark Joe, Waray TV. Yung nagtitinda dyan. Oh, Mark Joe, Waray TV. Mark Joe, Tinatanong ni Waray ate kung anong pangalan ng YouTube channel mo. Mark Joray TV. Yeah, piso lang ya. Yeah, piso lang. Ayaw. Tara. Ayaw. Yeah, pogi yun oh. Hey, cameraman ka na ngayon. Boss, kung mayaman po kayo, hindi mo ako sa hirap po. Jay, mayaman po. Camera tayo, mahihiyayo, magbibigay sa akin. Ilan kaya? Ilan ang binigay? Dami na. Pambili ng bigas ni Nanay ni Lily. Pambili ng bigas na ano. Kailangan gumawa ng paraan para magka-views. Hindi lang. Piso lang oh. Nakano rito, nakano? Yan, big boss yan. Boss Joey. Ano pangalan naman niya sa ano? Work your right TV. Ano pangalan? Work your right TV. Mark Juwaray? TV. Ari, ito, hingi kang pagkain oh. Kay, para may pagkain ako. Yan ba yung kaya ako na... Ito tayo kay boss. Ito, marami. Sa kantin pare, hingi ka rin konting ulam. Ang ulam lang po. Yung tipo oh. Ay, oh. Ay, wag. Si, ituloy mo na. Nanginginig yung kamay. Wag. Sino? Kayo account ba? Account ko rin. Bakit na? Stop? Oh, yun. Nakarami na si Mark guys. Yun oh. Iwan ko magkano na ito mga kamaray. Balik na tayo doon, yung paninda ko. Baka mawala. Kunin ng task force. Bakit? Hindi na. Bili ko mo bigas eh. Bigas? Yung bibigyan ko kay nanay. Paano ka makakawaan yan? Laki-laki yung tawad mo. Huwag kami. Piso-piso lang.
Piso. Lalagyan natin na sa akin. Yeah, thank you. Piso lang. Siyempre, para mo... Oh, thank you. Salamat. Kapon, let's go ngayon ulit. Marami yun, ha? Punta ka doon sa bigasan, isansak mo ng bigasan. Sandun sa bigas. Tayo natin. Ano yung private yan? Private. Bye! Bye. Thank you. Sarap na ulam Kain. niya ate. Oh. Tinutok sa pagkain. Shout out sa'yo pare. Ang hinahanap ko. Private yun eh. Private yan eh. Sila tayo sa public. So guys, yung mga naipon niyang pera, i-blessing din niya yan sa iba. Yes. Kaya, sasalit niya sarili niya. Para din makatulong siya sa iba. Thank you. Kasi Mark Jewelry TV. Subscribe nyo na. Email Waray TV. Email.com. Pornhub. Piso lang po. So wala kayo. Mulobe. Pero malaki bag. Thank you para sa challenge ko to tayo. Ay bibigyan ako nitong Doon sa isdaan oh, maraming tao pare. nanay. Sa isdaan. Ito mga kamara ito. Nanghingi tayo ng piso-piso. Mayroon nagbigay 20 sampo. Di pa ata nakabili ng bigas to. Tara. Mabibili natin bigas. Bigas. Hello, ginagawa mo sabi ni tatay. Sabi ko na po. Pera po. O, ito na lang sa'yo. Salamat. Ayan. Bigyan natin yung sa kanya. Pulobe, nagbigay din. Ay ganon. Piso lang. Ayan naman pare, pagkala naman sa'yo. Dati ka naman kanya na. Kapon, bakla. Piso lang, nay. Lakas mo, pare Mark. Ang ano, may nang bigas na kay nanay. Piso lang. Ay, sa akin, ay pare ko. Anong taste? Ay, Piso lang. ay, kaluluwa mo. Piso lang. No, mahagay si Mark. Piso lang. Sila binay. Madali lang pare, Bill. Piso lang. To, makakasalubong mo. Thank you so much. Dito tayo, wala nga dyan. Tayo kilala yan. Oo, Madali mas maganda nga yan eh. ay, taraan mo. Piso lang. Tinapa, hingi ka ng tinapa pag ulam mamaya. Siyempre. Ay, shout out, guys. Tinapa. Shout out. Hingi ka ng tinapa pare. Tinapa. Thank you, tinapa. Wow, tinapa. Oo, tinapa. Maraming pera ang baliw. Tawa sa atin. Magkano na naipon natin, guys? Ano bantay paninda ko, baka maubos to. Ito kami, nakabantay kami ni Pia. Wala sa atin, Pia. Hindi, punta tayo ron. Ilang minutes na yun? Ikutin natin to kung gusto mo. Kasi, kilala dyan. Piso lang. Wala dyan si nanay, yung kung nasaan eh. Guys, piso lang guys. Hi! I'm Frank. Ang kuloming walang para. Piso lang. Piso lang. Kuya Arnel! Piso lang ha. Hey! Diyos ko po. Lalande. Piso lang. Thank you sa support ha. Thank you. Tara, pan-Jollibee na natin yan pare. Supportive sila guys sa ating ginagawa. Piso lang, may mga pupuntahan to. Piso lang madami. Ito, si ate oh, nagbibilang. Hi guys, kasi natin. Guys! Oh, guys! Thank you. Alam ko na. Yeah.
Mas mabilis pala pag may camera, no? Oh. Hey! Sabay! Ay, mari ko, dito si Mari. Magad! Magalilipat si! Yan, big boss yan. Ilang kayong ibibigay? Yun. Madagdagan pa rin. Thank you. Oh guys, marami no. Grabe. May pagbibigyan tayo na ito mga kamaray. Bibili natin ng bigas 5 kilos. May mga pantay pa rin ako. Ay, muna na yung pumantay ko muna. Ay! Piso na. Sayawan mo muna pa rin. Sayawan mo muna. Sayawan mo. Sayawan mo. Yan. Dali. Ay, ayaw din mo ha. Sayawan mo. Yun, piso lang. Sayawan mo. Yun o, ipon pare. Ingi ka ng ipon. Uy, wag yan. Ito lang, mura niya pare lang. Thank you. Sa channel ko. Dali. Accepted. Thank you so much guys. Oh, boss. Ang ano man? Kailangan mapuno yan. Hindi mapupuno to pag hindi nakaikot. Bibilihan na ito mga kumaray. Ayan o. Bibigyan ka ni Kuya o. Bibili natin ito ng bigas para kay Nanay Lele. Nandun nagtitinda. Ipunin ko lang. Kaya, di ba makikita nyo? Tay, piso-piso lang tay. Tay, piso lang. Kakaingan ko lang. Tay, piso-piso lang. Alam ko, alam to. Dali. Ay, piso-piso lang. Piso-piso lang. Piso-piso lang. Piso-piso lang. Pampagising. Dito, okay lang. Ito pare o. Okay lang. Piso-piso lang. Wala. Piso-piso lang. Piso-piso lang. Chat lang ha. Piso-piso lang. Wala. Nagbayan na pala yan. Wala. Bigyan ako na. Jay, tama mo na yan, Jay. Mga kawaray. Tara mo na ka, Jay. Salamat pala kay Boss BJ sa pag-video. Yan. Ito yung naipon namin mga kawaray. Bilangin mo nga, Jay. Kung ilan. Kung makabili na ng bigas. 230 lang naman bigas eh. Makabili ng bigas na yan. Dapat doon ka, Mark. Mamaya na kasi yung paninda ko walang bantay. Dapat hindi mo mapinapasok si Jan, Mark. Hindi pa naman ano yun. Kaya doon nga eh. Hindi pa naman ito pala yan, ano? Hindi pa sa panty yan. Hindi pa ang ano na talaga yung ano na. Magkano na? Hiningi namin pambili ng bigas. Kay nanay ni Lily, bibigay ko. Ito, lima to. Yung ano? Yung ano doon, ang nagtitinda ng ano ng di ng ng tawag nito. Nakanin? Di, yung nagtitinda ng ano yung pre? Hoy! Ay, naku, hoy, masagi yung motor. Ang motor, ang motor. 190. 190? Aba, sakto ito. 200. 210. 210. Uy, sakto. 190 yan? Sakto na, bili natin ng bigas yan. Magpapatawad yun si madam. Para makita nila. Legit na makikita. Mark, ilagay mo dito mo. 210 sa Jay. Ay, 210. Baka madadagdagan pa. Oh. Oh,
Para kumplito 230. Yan na. Okay na. Okay. Thank you. Ayun. Wait lang. Bili natin ito guys. Bigas. Para maniwala kayo. Makakas mo. Pagkat tayo nila eh. Madam, kano yung bigas mo? Isa lang. Oy, 200. 230 to eh. Bawasan natin ng 30. 220 lang yan, pare. Wala si nanay. Kaya ako na lang siya abot. Hindi kaya yun. Ito mga kawaray, bibigyan natin kay nanay na nagtitinda ng ng sakubag, no? Wala siya eh. Oo, di ba? Uy, kulang yung bayad mo, pare. Ano? Pabilang mo muna. Okay na ata. Hindi ko nabilang. No. Mas mo na yung yung kabili tayo. Nabilang lang yung nakaraan eh. Patay mo na kayo, may tugtog. Magkakapira ito. What's up mga kawaray, yung naipon natin. Binili na natin ng bigas. Shoutout sa ating mga Dumalay Street na mga tao nandito na nagbigay. May naipon tayo mabili bigas. Buenas. Buena mano si Kuya Jubek. Bibigay ko ito kay Nanay Lely yung nagtitinda ng sakubag ng mga kawaray. Kaya galing. Ang galing. May nagagawa tayo. Patse. May 20 pa. Jay! May 20 pa, Jay! Para di tayo modus. Ako si BJ. Ay, shout out. Shout out. Shoutout sa mga kulpa. Jay! Yung 20 oh. 20. Bayad sa'yo. Kailangan may bayad sa'yo mamaya. Ano mo ako pare, naka-video to. Ha? Bigyan mo lang isang dog. 20 lang. Huwag na yan. Salamat. Sa inyo, guys. Dumi na ang gamit mo. Upo na, magkano ka? Pambilin sa inyo. Di ba tayo sumasahod, Jay? Sumasahod na. Yung tsura ko, guys. Oh? Para tayong para tayong manggurubat. Manggurubat. Dahil sa challenge. Mamaya, magla-live lang ako. Kunti pa na uling mo. Kunti pa ba? Kailangan damihan. Huwag ka na maniwala dyan. Ay, naka. Maraming salamat sa lahat ng taong nagbigay dito sa Dumalay Street sa inyong pag-ooperate sa aking challenge. Thank you so much kasi makakatulong tayo kay Nanay Lely na nagtitinda ng sakubag. Sana dumating siya mamaya para may abot natin itong 5 kilos na bigas mga kawaray. Thank you so much sa lahat na nagbigay. Maraming salamat sa inyo. I love you all. Yan. Mga kawaray, thank you so much po lahat. I love you. Bye-bye. Mamaya na lang. Thank you for watching. Pag-share ang aking video guys. And like and share, comment down below. Para maraming makapanood ng ating pinagagawa. Kahit kalukuhan pero makakatulong tayo sa tao. Thank you. Mga kawaray. Dito sa taas para kita. Kami nagsusuporta sa ating mga kawaray. Ito. Uy, didikit. Yan na lang, may ganun. Yan, dito sa likod. Dito. Para may pakpak. Tinutulungan tayo ni Kuya Jubik guys. Kasali ko na Kung kumakapit. Hindi kumakapit. Hi! Look at me. Look at me now. Look at me now. Content. Contents.
May baso na, may kutsara pa. Sana ulo. May kutsara na, may baso pa. Saan ka pa? Dumi naman. Sama mo na yan. Hi, bili na. Sabi natin, bakit na nangyayari dito sa tao na to? Nagko-content lang kami, Mig. Okay na ito. Ay, ito mga plastic, oh. Mga basura. Yan. Yan. Plastic mo mga pajibar. Ay, dumikit. Peke yata yung Pinoy pandikit na yan, eh. Ay, dumikit, eh. Yun na, yung stapler. Maganda yun. Parang ang lamig. Parang ang lamig naman. Ay, tanggal man. Tanggal man. Dito, te. Dito sarap. Sarap lang. Ito plastic. Ito, te. Ito, te. Ano, hindi siya... Yan kaya yan mas thank you kay Ate Joy magtulong na dito sa ano meron pa sana ano yung mga basura dito ni Paring Morris. Ayan, Gusto mo yung sako na para ano? ito rin sa kabila. Gagala tayo mamaya pagkatapos ng live ko kasi 1 hour lang naman ako live. Aray ka muna tayo talagang pulobin nito. Pulobing walang pera. Maganda pa sa tutok na lang ko lalasing. Hindi pa ako ito. Wala akong kalaban-laban dito. Mamaya na. Mamaya. Magla-live pa ako, eh. Thank you, Ate Joy. At kay Kuya Jobek. Mamaya na yan. Magla-live pa ako. Patse. Patay Robin. Mamaya na. Magla-live nga ako. Grabe si Kuya Jobek, supportive sa atin. Hindi naman ka namang halaman, mga kamilag naman. Saan mo ilalagay yan? Hindi yung kakapit si Kuya Jobek. Lalagay. Laglag eh. Yo, what's up mga kawaray? Dahil sa panghingi natin kanina, nagbuwak tayo ng pulubi. Ibibigay natin kay Nanay Lele! Congratulations, Nay! Salamat, Nay! Sana, Nay, marami tayong matulungan, Nay. Tulad mo, Nay. Maraming salamat, Nay. Ingat kayo lagi, Nay. Ginawa ko yan, Nay, para sa'yo. Kasi di ba nagsabi ako sa'yo noon, magbibigay ako ng bigas sa'yo. Ginawa ko kanina ng pulubi ako, nanghingi ako rito ng bariya. Nagbigay naman sila. Shoutout ka nito muna. Ay guys, ito si Nanay Nelly. Binigyan natin ng bigas. Nag-vlog ako kanina. Nanghingi ako ng tagpipiso, 5 piso, 10, 20. Meron nagbigay. Binili ko ng bigas. Binigyan ko si Nanay Nelly. Kaya, salamat, Nay. Sige po. Sige. Salamat. Sana marami kang mabenta. Sige na po. Sige po. Ingat po, Nay. May bigas ka, Nay. Galing kay Mark Juwaray TV. Thank you so much, guys. Suportahan nyo yung aking YouTube channel. Gagawa tayo ng charity vlog dito sa No Balik Chess. Gagawa tayo ng pangalan dito. Dali. Kahit anong challenge yan, gagawin ko. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Nakalive tayo. Peace out. Boom! Pangalan lang niya yan sa kanyang YouTube. Thank you so much sa lahat. Puro dollar sale sa kanya kasi nasa Amerika. Wait lang. Ito nga yung anak mo. Yung nga si Mark. Maraming saglit lang. Magka pupunta doon sila. Maraming salamat po sa inyo, guys. Will 808. Thank you sa $50. Isa lang. Jamie, thank you so much.
Papa Job, thank you so much, Papa Job. Pia, pasuyo ako, suklayan. Salamat po sa inyong lahat, guys. Grabe, 50 viewers in the house. Maraming salamat po. Elsa, Lenma, Glory Creation, Ana, thank you po sa White Channel. Aljon, Akwampo, maraming salamat po. Grabe, kahit para tayo mapuputulan ng ugat. Huwag naman po sana, gabayan mo ko, Lord, sa aking mga ginagawa. Please naman, Lord. Ayun, grabe. Let's go. Ilang minutes na tayo? 25 minutes, guys. Wow, 25. May Santos Coppers Vlog, maraming salamat po. Team Kasanga Founder, thank you so much. Salamat, maraming salamat po. 54 viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. B-Boy TV, thank you Sangay B-Boy. Melody, 36 minutes ba? 36 minutes. Eh, ano pa lang, 25. Ilang minutes na po ako? Pasuyo nga po, ilang minutes na ako? Pasuyo nga po, ilang minutes na po? May ilang minutes? Pasuyo po, patingin nga po kung ilang minutes na. Kasi dito, ano pa lang Sangkay B-Boy? 26 minutes. Bakit sa'yo 36? Anong nangyari sa Sangkay B-Boy? Lumaban na yung mata mo? Kahit pa-check nga po ko yung oras ko. Baka lumagpas tayo, nako. 25 pa lang. Oy, Tolwerdo, maraming salamat Tolwerdo. Oh! Sangkay Macho! I love you! Maraming salamat! Sangkay Macho! Grabe! BJ, tawag ka. Ngayon, ito na hinahanap natin lahat. BJ, guys. tawag ka. Gusto ko makatulong dito sa amin. Dito. Sa Dumalay Street. Grabe naman to, guys. Wow, Sangkay Macho, Will 808. Grabe kayong dalawa. Alam ko hindi nyo ko iiwan. Dalawa. B-Boy TV at sa aking mga kaibigan dyan sa grupo namin. Maraming salamat sa inyo, guys. I love you all. Thank you so much. Grabe, alaking pasalamat ko talaga kay Japper Sniper, Idol Japper Sniper. Dahil sa'yo, ito, nagkaroon tayo ng views. Idol Japper, maraming salamat sa pag-share mo sa aking mga video. Suportahan mo ko, Idol, gagawa ko ng paraan. Pasyalan mo naman ako dito, Idol Japper, sa Novaliches. Maraming gustong makita ka, Idol, ng mga kapwa ko bindo. Thank you so much po. Okay, yan man.